Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bino. Taong 1980, Lamut, Ifugao. Tahanan ng mga kagilagilalas na istorya ayon kay Bino, ang lugar ng Lamut sa Ifugao. Bagaman hindi siya tubo roon, naniniwala siya sa mga salit-saling sabi na kanyang narinig ukol dito. Bilang taong malalim ang pananampalataya sa lihim na karunungan, hindi niya maipagkakaila na nagkakaroon siya roon ng interes na pumunta. Nagsimula ang lahat ng yon noong marinig niya ang isang uri ng nilalang na tinatawag ng mga katutubo na lidum. Ito ang tagapamagitan ng Diyos at mga tao noong unang panahon. Sinasabi ng mga matatanda sa Lamut, may isang natatagong lugar sa kabundukan ng Ifugao kung saan naninirahan ang lidum. Maraming tao na ang gumugol ng taon para mahanap ito sa paniniwalang kapag narating nila yon, makikita nila ang daluyan ng kapangyarihan ng lidum. Hindi naninirahan sa mundo ng mga taong diwata at ang tanging naroon sa banal na lupang pinaglalagakan ng daluyan ng kapangyarihan nito ay ang natatanging kwintas na si lidum mismo ang nagbigay sa dating pinuno ng mga katutubo. Nung mawala ito, inilagay sa banal na lupa ang kwintas. Lahat ng nakakaalam sa lokasyon nito, kasamang nawala ng lugar upang maprotektahan ang kwintas sa loob ng mahabang panahon. Ito rin ang naging hudyat upang unti-unti itong makalimutan ng mga tao. Base pa sa mga salaysay na kanyang narinig, mananatili ang kapangyarihan ni lidum sa kwintas dahil sa hindi naman yun doon naninirahan. Nasa ibang dimensyon ito na tinatawag ng mga matatanda bilang kabunian. Hanggat walang nangangalaga sa kwintas, kahit anong mangyari sa mundo, hinding-hindi ito maririnig ng tagapamagitan ng mga Diyos at diwata. Naniniwala rin ng mga matatanda, naghihintay lang ang kwintas sa muling pagkabuhay sa ibang katauhan ng dati sa kanila'y namamahala. Dahil sa ganoong kwento, hindi na nagsayang pa ng oras itong si Bino. Araw-araw wala siyang ibang ginawa, kundi ang magbasa ng mga libro na kanyang nabibili sa mga tindahan ng antigo. Malimit sa kanyang kinukuha ay yung mga talaang may kaugnayan sa mga katutubong sumasamba kay lidum. 7 taon ang ginugol niya pinuno bago niya madiskubre ang librong matagal na panahon na niyang hinahanap. Ayon sa kanya, nakuha niya ang libro sa isang matandang nagmamay-ari ng tindahan ng mga antigo sa Kamay Nilaan. Isa itong Hapon at base sa pagkakakilanlan nito, marami yung mga koneksyon sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Nung makuha ito ni Bino, agad siyang lumuwas ng Kamay Nilaan para puntahan ang bayan ng Lamut. Hindi niya ipinag-alala ang tungkol sa pakikipag-usap sa mga taong tubo roon, gawa ng nataong napag-aralan niya ang dialektong ginagamit sa lugar na yon. Pagdating naman niya sa bayan, hindi niya basta-bastang isinagawa ang kanyang plano. Bale, nanatili muna siya roon ng ilang buwan para pakibagayan ang mga tao. Ito rin ang kanyang naging paraan upang makuha ang tiwala ng mga ito. Magaling makisama itong si Bino, kaya sa loob lang ng ilang araw, nagkaroon siya ng mga kaibigang mamumundok at magsasaka. Naging kalapit na rin niya ang pamilyang nagmamay-ari ng bahay na tinutuluyan niya dahil sa palagi niya itong binibigyan ng mga bagay na meron siya. Hindi nagtagal, nang makuha na niya ang tiwala ng mga tao sa baryo, dito na niya unti-unting pinasok ang paksa ukol kay lidum. Ang palagi niya noong nakakausap ukol dito ay yung matandang may-ari ng bahay na kanyang tinutuluyan. Ang pangalan nun ay Manoy Ugman, matagal ng tubo sa lugar. May lahi rin itong katutubo, kaya naman ramdam din niya ang pagkakaroon nito ng interes ukol sa mga kwentong sumasaklaw sa mga ganoong uri ng bagay. Isang hapon,
Matapos niyang makapagtanim ng gulay sa labas ng kanyang tinutuluyan, dumating itong si Manoy Ugman. Pag-upo nito sa tabi ng bahay niya, agad naman niya yung nakita, kaya dali-dali niya itong nilapitan. Sanay na rin naman kasi siyang naroon ng matanda, gawa ng walang araw na hindi sila noon nagkausap. "Oh, Manoy Ugman, nahuli ka yata ng dating ngayon ah. Kanina pa nga kita hinihintay eh. Akala ko hindi ka na darating." Bungad niyang wika. "May pinagkakaabalahan lang ako sa bahay, Bino. Nga pala, tingnan mo ito. Alam kong magkaka-interes ka rito." Pagkasambit naman ito ng mga kataga, dahan-dahan naman itong binuklat ang isang matigas na papel na halos manigas na buhat sa tagal ng pagkakatago nito. "Nakuha ko ito sa baul na inihabilin sa akin ng tatay ko. Siya ang huling katutubo sa aming pamilya, kaya nung nabanggit mo ang tungkol kay Lidum, nagpasya kong bulat-latin ito. At hindi nga ako nagkamali, Bino. Tingnan mo ang mga larawan dito. Hindi ba't parang may pagkakahawig sa isang mapa? Ano sa tingin mo?" Dahil sa sinabi ng matanda, di naman niya maiwasang magulat. Alam niya kasing totoo ang sinasabi nito, kaya dali-dali niyang kinuha ang piraso ng papel. Tinitigan niya ito ng maigi at dito na nga niya nakita ang mga kabundukan ng Ifugao. May mga nakasulat ding letra sa bawat guhit na animoy ito ang magsisilbing gabay para marating niya ang lugar kung saan naroon ang kwintas ni Lidum. Matapos naman niya itong masilayan, tinanong niya ang matanda kung meron bang iba pang mga taong nakakaalam ukol dito. Naitanong din niya kung meron ba itong interes na kuhanin ang kwintas, nang sa gayoy maisama niya ito sa binabalak niyang pag-alis. Ang kaso lang nang marinig ito ni Manoy Ugman, tumawa lang naman yun habang ibinabalik sa kanya ang papel na kinuha nito. "Matanda na ako, Bino. Ano pang gagawin ko dyan? Tsaka isa pa, malabo ang mapa. Matagal na yang ginawa, kaya yung mga bundok na nakalagay dyan, hindi mo na yan makikita. Bahala ka kung ano ang gawin mo. Basta ako ibinigay ko yan sa'yo para meron kang panghawakan kahit papaano. Normal na rito sa amin ang magkaroon ng interes sa gamit ni Lidum, kaya hindi na ako magtataka kung balang araw umalis ka rin para hanapin ito." Dahil sa sinabi ng matanda, napagtanto niyang binibigyan na siya nito ng pahintulot para hanapin ang kwintas. Labis naman niya itong ipinagpasalamat, gawa ng ramdam niya ang pagbunga ng lahat ng sakripisyo at kanyang paghihirap sa lugar. Matapos naman ang kanilang pag-uusap, hindi na siya nagdalawang isip na sumang-ayon sa sinabi nito. Nangako rin siyang hahanapin ang kwintas ni Lidum anuman ang mangyari. Nang marinig naman ito ng matanda, hindi nito maiwasang mapatawa habang nagsasalita. "Sinasabi ko na nga ba? Yan talaga ang rason kung bakit ka napadpad sa aming lugar. Hindi kita masisisi, Bino, kung pati ikaw nagayuman ng kwento ng mga bathala rito. Gayunpaman, mag-iingat ka. Marami kang makakaharap sa lugar na iyong pupuntahan. Palagi mong tatandaan, nagkalat sa mga kabundukan ng lahi ng mga katutubong aswang. Mortal na kaaway sila ng tao, kaya kapag nakita mo sila, aba, lumayo-layo ka." Nang marinig naman niya ang sinabi ng matanda, tumangulang naman siya. Maya-maya pa, pagpatak ng dapit hapon, umalis na ang matanda. Si Bino naman noon, pumasok na rin sa kanyang tinutuluyan para mag-isip ng kanyang mga dadalhin. Sa mga sandaling yon, hindi pa siya nakakabuo ng pasya, gawa ng pakiramdam niya na sa gitna siya ng takot at pagmamalabis. Gusto niyang hanapin ang kwintas, ngunit lubos siyang nababahala sa mga bantang kanyang makakasagupa. Ilang araw din niyang pinagnilayan ang kanyang mga desisyon
hanggang sa nakumbinsi na niya ang kanyang sarili na gawin ang kanyang pakay kung bakit siya roon nakarating. Dahil dito, kahit may namumuong takot sa kanyang dibdib, naglakas loob siyang gawin ang nararapat. Marami rin sa mga kaibigan niya ang kinausap niya ukol dito para lamang magkaroon siya ng batayan sa kanyang mga gagawin. Pagpatak ng araw ng Sabado, handa na itong si Bino. Di pa man sumasapit ang 6:00 ng madaling araw, kasalukuyan na siyang umuusad patungo sa pinakamalapit na bundok. Alam niyang milya-milyang daang kanyang tatahakin, kaya minabuti niyang huwag magmadali sa mga bagay na nais niyang gawin. Ilang linggo pa ang lumipas, wala siyang ibang ginawa kundi ang umusad. Yung baon niyang pang 1 buwanan lang, medyo papaubos na, kaya kapag may libreng oras siya, naghahanap siya ng mga bunga sa bawat paanan ng bundok na napupuntahan niya. Awa naman ng Diyos pinuno. Kahit ilang linggo na siyang nasa looban, wala naman siyang napapansing kakaiba maliban sa mga malalaking engkantong nasisilayan niya kapag sumasapit ang gabi. Noong una, ikinaalarma niya nang makita niya ang mga ito. Pero sa katagalan, nasanay na rin ang kanyang loob. Ayon kay Bino, patatagan na lang talaga ng dibdib kapag nasa ganoong sitwasyon. Dagdag pa niya na, noong mga panahong nag-iisa lang siya sa gubat, Panginoon ang kanyang naging sandigan. Hindi siya pumapayag na lumipas ang 1 buong araw nang hindi siya nakakapagdasal. Subalit, lingid sa kanyang kaalaman, hindi pa pala nagsisimula ang totoong panganib na kinakailangan niyang mapagtagumpayan. Ilang milyang layo mula sa bayang pinagmulan niya, narating niya ang hangganan ng hapid. Purong kabundukan ang sumalubong sa kanya roon, kaya araw-araw niyang ginugugol ang kanyang oras sa paglalakad. Hindi naglaon, may nadatnan siyang isang maliit na sitio sa paanan ng maliit na bundok. Kokonti lang ang bilang ng mga tao sa lugar, kaya na may pumasok siya roon ng may pag-iingat. Pagdating naman niya sa sentro nito, unang bumungad sa kanya ang kumpol ng mga tao. Bawat isa maiging nakatitig, animoy naghihintay ito ng pagkakataon para siya ay magsalita. Nang mapansin naman ito ni Bino, di niya ito gaanong pinagtuunan ng atensyon. Imbis di na matakot at mabahala, hinanap niya ang mga taong namumuno sa mga ito. Anya, wala siyang ibang pakay sa lugar, maliban sa paghingi ng tubig at makakain. Dagdag pa niya na, alis din naman siya kinahapunan, kaya wala itong dapat na ipag-alala. Nang marinig naman ng isang matandang lalaki ang kanyang sinabi, may hinahon naman itong sumagot. Bagaman may maamoy itong pagmumuka, hindi niya maipagkakaila ang kabangisan nitong tinatago sa kanyang mga mata. Dahil sa ganoong sitwasyon, hanggat maaari minabuti niyang huwag magpakita ng kahit na anong kilos na maaaring makapagbigay ng insulto sa mga ito. Hindi ganyan ang ugali ng mga taong napapadpad sa lugar na ito, iho. Kung gusto mong makahingi ng tulong mula sa amin, kailangan mo kaming pakisamahan. Kapalit ng mga hinihingi mo, gusto ko lang sanang manatili ka rito ng 1 gabi. Pagkasambit naman ito ng mga katagang yon, lahat ng mga tao sa paligid hindi mapigilang magsitinginan sa bawat isa. Nung mapansin naman ito ni Bino, medyo nagtaka siya, gawa ng hindi na talaga normal ang kilos na ipinapakita ng mga ito. Makalipas pa ang ilang minuto, dito na siya naglakas loob na sumagot sa matanda. Sige ho. Kung yan ang gusto ninyo, mauuna na lang ho ako. Pasensya na pero wala talaga kasi akong balak manatili rito eh. Maraming salamat na lang ho ah. Matapos niya itong sabihin, hindi na siya nagtagal pa sa lugar. Agad siya roong umalis, gawa ng sa mga sandaling yan, matinding takot na talaga ang nararamdaman niya. Tipong kapag pinili niyang manatili, hindi na siya maaabutan ng susunod na umaga. Pagkalayo naman niya ng baryo,
Wala naman siya roong napansing kakaiba. Ang kaso lang, habang lumalayo siya, may mga nakikita siyang individual na naglalakad patungo sa direksyong kanyang tinatahak. Wala man siyang ideya kung saan ito nagmula. Malakas ang kanyang kutob na taga-sityo ang mga ito. Dahil sa ganoong pangyayari, dali-dali naman siyang sumuot sa kakahuyan. Sinubukan niyang iligaw ang mga taong yon pero nakapagtatakang nasundan pa rin siya ng mga ito. Nawala lang din yon sa kanyang paningin noong sumapit na ang gabi. Akala niya tuluyan niya na itong naligaw pero lingid sa kanyang kaalaman, palihim na pala siyang pinagmamasdan ng grupo. At sa punto rin yun, napakalayo na ng wangis ng mga ito sa mga ordinaryong tao. Una niya itong napansin nang mapadpad siya malapit sa paanan ng bundok na kanyang hinahanap. Magbabandang 9:00 pa lamang ito ng gabi, kaya hindi pa siya gaanong nakakaramdam ng antok. Yung pandama niya medyo matalas pa, kaya nung umupo siya sa puno, agad niyang naramdaman ang presensya ng mga nilalang. Hindi naglaon. Dito na siya nagsimulang sumigaw para alertuhin at tanungin ang mga taong nagmamasid sa kanya. Sino yan? Ramdam ko kayo. Kaya wag na kayong magtago. Matapos naman niyang makapagsalita, nakapagtatakang wala man lang sumagot sa kanyang mga sinabi. Nagpatuloy ang katahimikan sa paligid. Hanggang sa laking gulat na lamang niya nang may masipat siyang tumakbo mula sa malayo. Napakabibilis ng mga ito, kaya kahit hindi niya mawari kung ano ang mga nilalang na yan, napilitan na rin siyang tumakbo papalayo. Habang binabagtas niya ang daan, sigaw siya ng sigaw para makahingi ng tulong sa mga taong maaaring nasa lugar ding yun. Ang problema na maus na lang siya, walang nakarinig. Dahil dito, hindi na nahirapan ang mga nilalang na makalapit. Paghawak ng isa sa mga ito sa kanyang paa, bigla siya nitong hinila papalayo habang ramdam niya ang pagbao ng matatalas nitong mga kuko. Dahil dito, nagpumilit siyang magpumiglas sa pagbabakasakaling magagawa niyang tumakas. Ngunit sa kasamaang palad, hindi ito naging posible buhat sa lakas ng nilalang na nakahawak sa kanyang binti. Kalaunan nang mawala na siya ng lakas, tuluyan na siya nitong nadarag papalayo. Pilit siya noong nagmakaawa pero para itong mabangis na hayop na hindi nakakaramdam ng awa sa kapwa. Segundo lang din ang dumaan nang matanggal ng mga itong dalawa niyang binti. May malaking butas na rin siya sa dibdib, dahilan para mahirapan siyang huminga. Ang mas nakakabahala pa sa lahat ay yung pagkakaroon niya ng malaking hiwa sa kanyang tiyan. Napapasokan na rin siya noon ng dugo, kasabay ng unti-unting pagkawala ng kanyang ulirat. Bago siya tuluyang mawala ng malay, naitanong pa niya sa kanyang sarili kung doon na ba magwawakas ang lahat ng kanyang pinaghirapan. Matapos nun, dumilim ang paligid. Inakala niyang wala na talaga siya, ngunit sa isang banda, bigla siyang nagising sa animoy nakakatakot na bangungot na pinagdaanan niya. Napadpad siya noon sa isang lumang simbahan na pawang mga rebulto ng anito ang naroon. Napakasukal na rin ang lugar, subalit sa kabila nito napapanatili ng simbahan ang sinauna nitong postura. Matapos naman niyang masilayan ang buong paligid, dito na siya napatanong sa kanyang sarili ukol sa mga nangyayari. Maging siya man kasi, hindi makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Di nagtagal, agad naman siyang napatayo habang kinakapa ang kanyang mga sugat sa katawan. Siguradong sigurado kasi siyang nangyari ito sa kanya dahil sa mga sandaling yon, nakaramdam siya ng matinding hapdi at sakit buhat sa mga seryosong sugat na natamo niya. Ang hindi niya lang maunawaan, bakit may mga binti pa rin siya kahit nakita niyang naputol na ang mga ito. Maya-maya pa, pansamantalang nawala roon ang kanyang atensyon dahil sa pagsimoy ng isang napakabangong hangin.
Agad niyang hinanap ang pinagmumula ng mabangong sensasyon at dito niya napansin na nanggagaling ito sa altar ng simbahan. Dala ng kanyang kuryosidad, dali-dali naman niya itong nilapitan hanggang sa tumambad sa kanyang mga mata ang kwintas ni Lidum. Bagaman wala pang nakakita sa itsura ng kwintas, malakas ang kanyang kutob na ito na talaga ang kanyang hinahanap. Matapos naman niya itong masilayan, dahan-dahan niya itong kinuha at sa hindi malamang dahilan, hinangad niya itong isuot kahit wala siyang ideya kung ano mangyayari sa kanya pagkatapos nito. Sa isang iglap, bigla siyang nakabalik sa lugar na kanyang pinagmulan. Akay-akay siya noon ng mga nilalang habang tinatahak ng mga ito ang daan pabalik ng sityo. Nang mapansin naman yun ni Bino, hindi na siya nagdalawang isip na sapaki ng likod ng nilalang na umaakay sa kanya. Pagtama naman dito ng kanyang kamao, biglang nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang maramdaman ang tila bang pagbaba ng gulugod nito buhat sa puwersang kanyang pinakawalan. Ora mismo tuluyan din itong binawian ng buhay kaya ang mga kasama nito hindi kaagad nakakilos. Gulat na gulat nilang pinagmasdan si Bino habang bakas sa kanilang mga mata ang matinding takot at pag-aalala. Ilang minuto pa ang lumipas. Dito na nagsimulang sumunggab ang mga ito, dahilan para umilag siya ng umilag sa lahat ng pag-ataking pilit na ipinupukol sa kanya. At sa hindi malamang dahilan pinuno, napansin niyang parang napakaliksi niya. Paglayo naman niya ng bahagya sa mga ito, pansamantala namang tumigil ang mga komprontasyon. Unti-unti na ring nagpalit ng anyo ang isa sa mga nilalang doon, kasabay ng pagbungad sa kanya ng isang matandang lalaki na halos uugod-ugod na. Paano ka muling nagkaroon ng binti? Hindi ba't pinutol na namin yan kanina? Nang marinig naman niya ang sinabi nito, maging siya man hindi maiwasang mapaisip kung bakit gano'n ang nangyari. Aba, hindi ko rin alam. Bakit ako ang tinatanong ninyo? Baka naman namalikmata lang kayo kanina. Pagkasambit naman niya sa mga kataga, tanging pag-angi lang ang naisagot nito sa kanya. Dahan-dahan na rin itong nagpalit ng anyo hanggang sa muli na naman siya nitong pinagtulungan. Ngunit sa puntong yon, nakaisip na ng ideya itong si Bino kung papaano niya matatalo ang mga ito. Literal na purong lakas ang kanyang ginamit para isa-isa itong durugin. Bawat suntok ding tumatama sa mga ito, sinisiguro niyang mamamatay ito ng mabilisan upang hindi na yon makapalagpa. Sa loob ng ilang minutong pakikipagbuno niya, hindi na naging mahirap para sa kanya na talunin ang mga kalaban niya. Maging siya man noon pinuno, gulat na gulat. Gawa ng bakit siya nagkaroon ng ganoong lakas sa loob lamang ng maikling panahon. Ilang beses din niyang pinag-isipan ng rason para rito pero wala talaga siyang maisip na dahilan. Hindi nagtagal, dito na nagsimulang mabaling ang kanyang atensyon sa kwintas na kanyang nakuha sa simbahan. Alam niya kasing ito lang ang nag-iisang dahilan para magawa niya ang mga ganoong bagay. Paghawak naman niya rito, nakarinig siya ng tinig na tila bang bumubulong sa hangin. Ikaw pala ang gumising sa akin. Ano ang kahilingan mo, tao? Bakit mo inasam na panghawakan ang tinataglay kong kapangyarihan? Paulit-ulit niyang narinig ang ganoong tinig hanggang sa nagpasya na siyang kausapin ang nilalang sa hangin. Ikaw ba si Lidum? Matagal na kitang hinahanap. At oo, inaasam ko nga ang kapangyarihan mo. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating pag-uusap, nais ko sanang tulungan mo ko. Mukha yata ang mga nilalang sa sityo. Paparating na rito. Pagkasambit naman niya rito, laking gulat na lamang niya nang may lumabas na isang matandang lalaki mula sa liwanag ng buwan. Napakakisig ng tindig nito,
Tapos ang suot nito parang sa mga taong may dugo ng maharlika. Kapansin-pansin din ng mga gintong nakalaylay dito, gayon din ang kanyang korona na animoy nagdadala ng sarili nitong liwanag. Paglakad naman ito sa harapan niya, bigla itong nagwika ng kakaibang lengguwahe na halos hindi niya maintindihan. Ilang minuto ring naging ganon ang nilalang hanggang sa may lumitaw na 2 lagusan na gawa sa purong asul na enerhiya. Maya-maya pa, dito niya na nakita ang paglabas doon ng mga paa ng mga nilalang na halos kawangis lang din naman ito. Ang pinagkaiba lang, meron yung daladalang mga sandata. Yung isa nakasuot pa ng baluti, habang yung isa naman nakasakay sa kabayong pandigma. Pagsilay naman ng mga ito sa kanya, agad namang napatingin ng diwatang si Lidum habang nagwiwika sa kanya ng, "Ito ang 2 bathala ng digmaan. Sabihin mo tao, ano ang nais mong ipagawa sa kanila? Hangad mo bang lipulin ang lahat ng mga masasamang nilalang na malapit nang dumating?" Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang sumang-ayon. Dahil dito mabilis namang sumugod ang mga bathala. Dumaan ito sa mga lagusan, kaya halos 1 segundo lang ang kanilang kinakailangan para marating ang sityo. Hindi rin nagtagal ng 3 minuto ang pakikipaglaban ng mga ito bago nila tuluyang malipol ang lahat ng mga aswang sa lugar. Pagtahimik ng buong paligid, bigla naman itong lumitaw sa kanyang tabi bago tuluyang pumasok sa lagusang kanilang pinagmulan. Paglaho ng mga ito, dito na rin nawala ang diwatang si Lidum. Bago ito tuluyang bumalik sa domi niya, nakapag-iwan pa ito ng konting mensahe sa kanya. "Kapiranggot pa lang yan ang aking kapangyarihan bilang tagapamagitan ng mga bathala. Huwag kang mag-alala. Sa paglipas ng panahon, malalaman mo rin ang totoo kong kakayahan, kagaya ng mga taong nauna sa'yo." Matapos naman itong makapagsalita, merong umusling bathala na dalubhasa pagdating sa paglikha ng mga lagusan patungo sa iba't ibang lugar. Upang mas mapadali ang kanyang pag-uwi, dito na siya dumaan at sa isang kisap mata, nakabalik na siya sa baryo nila. Maging si Bino noon, hindi talaga makapaniwala. Pakiramdam niya kasi, lahat ng mga naranasan niya, isang napakagandang panaginip lang. Dumaan pa ang mga araw, maging ang matandang tinutuluyan niya, hindi makapaniwala sa biglaan niyang pagdating. Noong una, pinilit niya pang ilihim ang tungkol sa tagumpay niya, pero hindi naglaon. Nagdesisyon na rin siyang ipagtapat ito. Nang marinig naman ng matanda ang lahat ng kanyang kwento, halos bakas sa pagmumukha nito ang matinding pagkagulat. Gayunpaman, hindi niya ito nakitaan ng anumang pagdududa sa mga isinalaysay niya. Matapos naman niyang ilahad ang lahat-lahat, dito niya na sinimulang tulungan ang baryo. Gabi-gabi nagpapakawala siya ng grupo ng mga bathala para tugisin ang lahat ng mga taong nagtataglay ng masamang dugo. Sinisiguro rin niyang walang makakaalam ng tungkol dito, kaya lahat ng bangkay ng kanyang mga biktima, dinadala niya sa mundo ng mga engkanto. 2 linggo itong pinaghihirapan ni Bino bago siya nagdesisyong bumalik na sa kanilang lugar. Pagdating naman niya sa kanila, namuhay siya bilang isang simpleng tao. Hanggat maaari, hindi niya na inungkat ang tungkol sa mga istorya ng bathalang si Lidum upang hindi na ito pagkainteresa ng iba. Palagi rin siyang kumikilos ng palihim, subalit dumating ang isang araw na kinakailangan niya na itong ibunyag sa mga taong malapit sa kanya. Nagsimula ang ganoong pangyayari noong kinulam ang isa sa kanyang mga kapatid. Noong una, hindi nila ito gaanong pinapansin, gawa ng malakas naman ito at lalaki pa. Medyo may katandaan na rin ang kapatid niya, kaya inakala niyang isa lang itong ordinaryong karamdaman.
Ang problema habang tumatagal, unti-unti itong nanghihina at lumulupaypay. Isang hapon nagulat na lamang sila nang bigla itong dalhin ng kanilang mga kamag-anak sa bahay pagamutan. Marami sila noong naging trabaho sa sakahan, kaya na may hapon na sila nang makauwi. Pagkabalik naman nila, tsaka pa lamang niya nalaman ang kalunos-lunos na nangyari sa kanyang kapatid. Dala ng matinding galit, agad naman niya itong pinuntahan. Kinausap niya yon ng masinsinan habang humihingi ng payo mula sa diwatang si Lidum. Nang makuha na niya ang lahat ng kinakailangan, dito na siya nagdesisyong ipatawag ang bathala ng kamatayan. Alam niya kasi na ang mga ganoong uri ng nilalang kinakailangang takutin ng husto bago bawian ng buhay. 8 gabi at 8 araw niyang isinumpa ang mangkukulam bago niya ito pinaslang. Pinalagay din niya sa garapon ang kaluluwa nito upang maipagpatuloy nito ang kanyang parusa kahit siya ay wala na. Matapos niya itong gawin, tinawag niya ang bathala ng kalikasan at pagpapagaling na si Hanam. Ito ang ginamit niya upang makagawa ng milagro sa kapatid niya. Sa maniwala man kayo o hindi, nasa bingit na yon ng kamatayan, ngunit sa isang iglap nagawa niyang mabago ang tadhana nito. Nang mailigtas na niya ang kanyang kapatid, dito na siya nagsimulang kumilos para sa ikabubuti ng kanyang pamilya. Lahat ng kailangan nila pinuno, siya na mismo ang tumupad. At sa loob ng mahabang panahon, na ipagpatuloy niya ito. Walang kahit na sino sa kanilang lugar ang may kakayahang tumibag sa lahat ng kanyang pinaghirapan. Magpahanggang sa ngayon, bitbit pa rin ni Bino ang kwintas ng diwatang si Lidum. Sa pamamagitan nito, marami na siyang mga nilalang na napasuko. Hindi na rin mabilang ang mga aswang at demonyong kanyang napaslang sa loob lang ng ilang dekada. Ang kaso lang nung tumanda na siya, itinuon na lang niya ang kanyang wisyo sa pag-aalaga ng kanyang pamilya at mga supling. Isa na lang din siyang hamak na manggagamot sa lugar nila na tumutulong sa mangilan-ngilang tao. Ngunit sa kabila nito, alam ng mga taong malalapit sa kanya ang tungkol sa kanyang itinatagong lihim, lalong-lalo na ang tungkol sa tagapamagitan ng mga bathala na si Diwatang Lidum.